Mga idol, magandang gabi. Nandito naman, mag-vlog naman kami ulit. May kantahin ako para kay GP Yummy TV. Iwan mo, subscribe mo yung kanya, yung channel, YouTube channel, para sumasaya yung buhay niya. Ano ang kantahin mo? RD? TV? Ako katulad niya, na sinasaktan ka lang. Song by? Jeremy Maya. Yon. Banat! Alam kong iyon ka lang ang iyong pinagkakamahal. Naniwala ka dahil di mo matanggap. Wala na siya, di na sana mangyari ito. Kung ako ang inibig mo, hindi ka sana yun umiyak. Nagdurusa, nag-iisa. Hindi ako katulad niya na sinasaktan ka lang. Pinag-iyak ka lang, pangako ko. Sa piling ko ay liligaya ka. Di ka naluluha pa. Kalimutan mo na siya. Ang sarili mo sa kanya. Manhid ka ba? Ayaw niya sa'yo. Kung ako ang inibig mo, ko na lang higin mo. Hindi ako katulad niya na sinasaktan ka lang. Pinag-iyak ka lang, pangako ko. Sa piling ko ay liligaya ka. Di ka naluluha pa, sinta. Oh, thank you. Very good. Thank you mga idol.